Ulys Kitchen TV. Today we're going to make homemade skin whitening, skin bleaching solution. Welcome to my channel. Let's begin and try it. Sa video na ito ay ituturo ko sa inyo kung paano gagawa ng skin whitening. Kung willing ka sa video na ito ay para sa iyo at susundin mo. I try it and I prove it. Ito ang pinakauna at mahalagang sangkap para sa ating gagamitin sa ating bleach solution or skin whitening solution. I-try natin ito 3 times a week bago maligo. Iwasan ang sobrang pagbilad sa init. Kailangan gagamit kayo ng sunblock para sa skin protection at sunburn. Kailangan gagamit kayo ng skin moisturizer araw-araw. Sa umaga bago magising at sa gabi bago matulog. Ito ay nagbibigay moisture sa katawan dahil gumamit tayo ng skin bleaching. Ito ay ipapahid sa buong katawan. Ilagay sa paa, sa leeg, sa kamay, sa kilikili, at sa mga singit at sa tuhod until 15 minutes at hugasan ng maligamgam na tubig na circular direction. Gamitin nyo ito 3 beses sa isang linggo. Sa mukha, ang skin bleaching ay hanggang 10 minuto lamang. At hugasan ng maligamgam na tubig. Iwasan or itigil kung may skin irritation or skin allergy para walang skin problem. Hanggang dito na lang. I hope nag-enjoy kayo at nagustuhan nyo ang aking skin bleaching or skin whitening. At huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa aking channel dito sa Ulys Kitchen TV, Beauty, Cook, and Travel. I hope you enjoy. Share this video to your friend and don't forget to subscribe, comments below, like and share. Sa susunod na video ay ang homemade cup syrup.